mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Raqi's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in super, back in earn, secret file. Sinubo niya na parang lollipop ang ano ko. Hello DJ Raqi. Share ko lang ang pinaka hindi ko makakalimutan. Isa itong kahihiyan pero pinagmulan ng pagmamahalan. The thing is, ito ay isang sikreto na hindi dapat malaman ng aking sinisinta. Ang mahalaga ay masaya ang aming pagsasama. Itago mo ko sa pangalang Bogart. At ito, ang aking SPG, as in super, back-nerd, secret file. 2 years ago, I was looking for my the one. Hinahanap ko ang the one ko sa buhay. At tulad ng kwento ng iba mong sender, DJ Raqi, ginawa ko rin ang ginawa nila. Nag-install ako ng dating app. Yung Dilaw. Sa Dilaw na dating app na yun, ay nakahanap ako ng mga mangilan-ngilang prospect. Doon ako naghanap ng madidate o makakalandian at popwedeng makaanuhan. And there's this one girl na super pretty. After a few days ng pag-uusap namin through chat, nag-decide na kaming magkita. Dinner. Ang usapan namin, susunduin ko siya at ibabalik sa kanila. I'll just take her out. So, nag-book ako sa isang class na restaurant. Everything ay preparado. Ang ganda-ganda niya. Ang ganda rin ng aming conversation. Pero sa hindi ko malamang dahilan, nangangati yung wet packs ko. So sa kalagitnaan ng aming pagdi-dinner, ay nag-excuse muna ako. Nagsabi akong babanyo muna ako. Pagkapasok ko sa banyo, ay kinamot ko lahat
lahat-lahat ng dapat kong kamutin sa wet box ko. Matapos yun ay naramdaman kong naiihi na rin ako. Kaya jumingel na rin ako. Nang maramdaman kong okay na ako at wala nang nangangati sa wet box ko, ay bumalik na ako sa table namin. Ang sarap titigan ng kanyang mukha. Mala angel look scene ang beauty niya. Ramdam ko na parang ito na ang makakatuluyan ko. Kaya lahat na ng jokes binanggit ko na sa kanya para maramdaman naman niya na hindi lang ako basta gwapo, kundi joker din. Natapos ang dinner namin na masaya. Pumasok na kami sa sasakyan ko. It's time para ilabas ang Hokage moves ko. Sayang naman ang gabi kung hindi ako makakada-moves. Kaya ang ginawa ko ay hinawakan ko ang pisngi niya at sinabi ko ng medyo pabulong ang mga katagang, I really had a great time. Nag-smile naman siya pabalik sa akin at sinabi rin niyang, I also had a great time. Hanggang sa hindi ko na napigilan ang sarili ko, DJ Raqi. Hinalikan ko siya sa kanyang pisngi. Pero ang ikinagulat ko ay ang sumunod na pangyayari. Nagulat ako nang bigla niyang sinubo ang hinlalaki ko na parang lollipop. Nakangiti siya habang nilolollipop ang hinlalaki ko. Sip-sip kong sip-sip. At hindi na ako magpapaka-plastic. Tinayuan ako ng balahibo. Matapos ang aming bakbakan, ay pasimple kong inamoy ang kamay ko. At dun ko na-realize na hindi pala ako nakapaghugas ng kamay pagkatapos kong kamutin na ang wet box ko at umihi sa banyo. Buti na lamang ang hintuturo ko ang may bakas. Eto lang ang amoy wet box. Ang hinlalaki naman ay mark safe. Buti na lang talaga. Lalaki ang sinubo niya. At yung isa pang malaki. Score na score ako doon. And by the way, dahil sa magandang conversation at performance ko at performance niya, kami na ngayon. Going 2 years na kami. PS, hindi niya pa rin alam ang kadugyutan ko nung unang nag-date kami. Ibabaon ko na lang ito sa aking alaala para everybody happy. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Bogart. At ito ang aking SPG as in Super Back Nerd.
Secret File.